weather. How deep can we go? Nag-decide ako na takbo muna. Hindi mo sa pagbagan. 'Cause you're pulling me straight down. I'm used to all the pressure, but you know I'm not the same. Say, oh, we can swim.
pwede silang magtrabaho o dun sa ibang bansa, lalo na sa Pinas. Pag good ka na, wala na. Hindi ka na pwedeng tanggapin. Dito, basta kaya ka. Okay na siya eh. Tayo. dito.
haggard versosa na ang itsura natin. So, yan guys. Ganito lang naman ginagawa ko pag hindi ako tinatamad pag day off ko. Tumatakbo. So, ayan. Balik na tayo sa pwesto guys. See you again later. See you again next vlog. Bye!